I've been in a relationship for 5 years. 5 taon na yung maging panatag ang puso ko. Naging panatag ako, nasanay ako sa girlfriend ko na walang ibang ginawa kundi ang ipagmalaki ako, alagaan, alalahanin. Sa kanya ko naramdaman yung kapanatagan ng isip at nararamdaman ko. Palagi niyang pinararamdam at pinakikita na hindi ko kailangang mag-alala dahil ako lang at wala nang iba. Hindi ko na kailangang magselos dahil hindi niya ako binigyan ng dahilan para makaramdam nun. Hindi niya ako binigyan ng dahilan para mag-isip ng kung ano-ano. Nakakatuwa ngang isipin na kaibigan ko rin ang mga kaibigan niya. Hindi niya ako binigyan ng dahilan para palayuin siya sa mga malalapit sa kanya. Bagkus, inilapit niya ako sa kanila. Nakaramdam ako ng saya, lalo na walang against sa amin. Baby, nasa baba ako. Bungad ni Bianca, pangalan ng girlfriend ko. Kaya, dali-dali naman akong bumaba para salubungin siya ng yakap. Sa 5 taon na relasyon namin, wala ang salitang kung sino ang lalaki at babae. Dahil nagtagal kami sa kung anong kayang ibigay ng isa, ay kaya rin ibigay ng isa pa. Naniniwala kasi siya sa kasabihang hindi lang babae ang dapat may special treatment. Dahil sabi niya, pareho kaming nasa relasyon at mas nagtatagal daw ang relasyon kapag pantay. Napangiti ako na makita ko ang hawak niyang Hawaiian pizza at milk tea na paborito ko. Nangiti-ngiti naman siya na ipinatong sa sopa ang dala niya. Itinaas ang mga kamay at sumengas na yakapin ko siya. Kaya nagmamadali naman akong bumabat. Sinalubong siya ni yakap. Sweldo ko, so dinalhan kita ng favorites mo. Day off ko naman eh. Namiss kita, sobra. Finally, nakita ko rin ang pahinga ko. Malambing na anya, kaya napangiti naman ako at hinalikan siya sa noo. I love you, baby. Thank you. Hinalikan ko na mabilis sa labi at tinulungan siyang dalhin ang pasalubong niya sa kusina. Tama-tama, wala rin akong pasok. Nagbabalak nga akong yayain kang mag-date. Kaso nandito ka na, Netflix na lang tayo. Tumango-tango naman siya at hinainan ako para magmerienda. Si Bianca yung tipo ng girlfriend na sulit ang isang araw at oras kapag siya ang naging girlfriend mo. Siya yung tipo na nakasuporta. Bibigyan ka ng advice kung kailangan mo. Kung kailangan mo ng matalik na kaibigan, makikinig siya sa'yo. Pang-wife material na nga eh. 3-in-1. Girlfriend, best friend, wife. Because of that, nakasanayan ko na siya. Ilang linggo ang lumipas. Nasa 3 araw na kaming straight na hindi nakakausap ng maayos. Busy kaming pareho. She always make time na hindi ko nagawa dahil pag uwi ko ay nakakatulog na ako sa pagod. Hey, coffee? Napatingin ako kay Giselle at napangiti. Isa siya sa mga ka-office mate ko na close friend ko rin. Sa mga araw na hindi kami nagkakausap ni Bianca, si Giselle ang nakakausap ko. Thanks. Sumimsim ako ng coffee dahil break time naman. Kaya nakalapit siya sa table ko. Wanna hang out? Pantanggal ng stress. Half time tayo. Napaisip naman ako pero kalaunay napapayag din niya. Wala naman sigurong masama mag-relax. Nag-half time kaming kumain at nagyayang uminom. Masayang kasama si Giselle dahil may pagka-galutin. Si Bianca kasi hindi umiinom dahil ayaw niya ng lasa ng alak. Kaya't ngayon na lang ako ulit
uminom. Lumipas ang oras. Nakita kong 8:00 na ng gabi. Giselle, uwi na tayo. Late na. Napatingin naman siya sa akin at tumango. Habang naglalakad ay bigla na lang siyang huminto at humarap sa akin. Dito na lang ako, next time ulit. Ngumiti siya at nagulat ako nang bigla niya akong hinalikan. Pero hindi ako umapila. Tinugon ko yung halik niya. Pagkatapos ay pinanood siya na pumasok sa isang iskinita. Ilang saglit ako na naglakad at nakita kong may mga kandila. Pagpasok ng bahay, may petals na may mahinang tugtog. Imbis na matuwa ay nakaramdam ako na matinding guilt. Napatingin ako sa relos at napapikit nang makitang 10:00 na at mas lalo akong nakonsensya na makita ko siyang nakatulog sa sopa. Lumapit ako kay Bianca at mahina siyang tinapik na agad namang nagpabangon sa kanya. Hey, sorry, nakatulog ako. Pilit ng ngiti ang ipinakita niya at nag-ayos. Pinatay niya ang mga kandila at nagsimulang magwalis. Wala siyang kibo habang naglilinis. Bakit mo nililinis? Ilang natanong ko at ayon na naman ang pilit na ngiti niya. Kamusta ang inuman niyo? Bala ko sanang bumawi dahil busy ako nitong nakaraan. Hindi ko naman alam na may iba kang pinagkakaabalahan. Para akong binuhusan na malamig na tubig sa nahimigan ko ang pagiging malamig niya sa akin. Sorry. Kapag tinatawagan kita, inaantok ka o kaya busy ka. Tapos ngayon, uuwi ka ng lasing. Balita ko, nag-half time ka pa. Hindi mo ba naisip na sa akin na lang ibigay ang oras na inilaan mo sa iba? Hindi naman ako nakasagot nang makita kong pangingilid ng luha sa mata niya. Pagkalinis niya ng sala ay wala siyang isang salita na binitawan at agad na lang na umalis. Habang ako naman ay walang maisip. Pero hindi na hinto. Pag-uwi, kakain muna kami ni Giselle sa labas. Pakiramdam ko, nakahanap ako ng kabanting na hindi ko nakikita kay Bianca. At sa hindi inaasahan, may nangyari sa amin. Habang tumatagal, nakakaramdam ako ng pagka-boring sa relasyon namin ni Bianca. Hindi man sila pareho. Naging masaya ako sa presensya ni Giselle. Alam kong mali, pero ano magagawa ko? Ganoon ang nararamdaman ko. Pare, may problema ba? Napatingin ako kay Drake na isa sa kaibigan ni Bianca. Oo naman, bakit? Tiningnan niya muna ako bago bumuntong hiningat, sumandal sa sandalan ng upuan. Wala naman, nagkwentuhan lang kami nila Bianca. Nagkukwento siya about sa memories niyo. Puro masasaya. Pero alam mo ba, habang nagkukwento siya, umiiyak siya. Nagulat naman ako sa sinabi ni Drake at para may sinaksak na kung ano sa puso ko. Sana wag umabot sa oras na nasasaktan na ang kaibigan ko, pare. Dahil ayaw ko rin na masira ang pagkakaibigan ng nabuo sa ating dalawa. Ngayon ko lang siya nakitang umiyak na ganun habang nagkwento. Masaya ang kwento pero puro sakit ang nakikita ko sa kanya. Para ko ng kapatid yun. Natahimik ako lalo na nung tumayo siya at nagpaalam. Hindi ako nakapag-isip ng tama sa kabila ng mga narinig ko. Hindi natigil kung ano ang meron sa amin ni Giselle. Pero yung amin ni Bianca,
huminto ng ganon-ganon lang. Siguro, itigil na natin to. Nasasaktan na kita eh. Hindi na katulad ng dati yung nararamdaman ko sa'yo. Pilit ng ngiti yung iginanti niya nang sabihin ko yun. Walang masakit na salita ang lumabas sa bibig niya. Walang panghuhusga. Agad niya na lang na tinanggap at ipinagpasalamat ko rin. Nawalan kami ng communication at naging kami naman ni Giselle. Nandun yung saya, pero mahirap kalimutan yung nakasanayan mo na. Habang tumatagal, parang lumalaki ang kulang. Parang may nawalang parte. Lumipas ang 3 buwan. Walang Bianca. Hindi ako nakapasok dahil ang taas na lagnat ko. Usually, na dapat may nag-aalaga sa akin at si Bianca yun. Pero wala. Sinubukan kong tawagan si Giselle na ilang ring pa bago ako sagutin. Ano ba? Natutulog ako? Alam mo ba kung anong oras na? Istorbo? Naggulat ako sa sigaw niya na yun na hindi ko pa nararanasan sa tanang buhay ko. No choice. Pinilit kong bumangon at uminom ng biogesic. Tsaka nagtalakbong ng kumot. Doon ko naalala ang lahat ng ginawa ni Bianca sa akin. Nawala yung babaeng walang tigil na nag-aalaga sa akin. Sa pagsasorpresa, sa pagpapaalala, sa lahat-lahat. Sa 3 buwan na walang communication, wala akong narinig na kahit ano sa kanya at sa mga kaibigan niya. Para silang hindi nag-e-exist sa buhay ko. Kinuha ko ang phone at tiningnan ko ang account niya. Walang bago, walang nadagdag na pictures, pero puro tags ng isang lalaki. Puro Justin ang pangalan ng share post na nakatag kay Bianca at puro sweet sa post. Ilan ay friend niya. Sa curiosity, napindot ko ang pangalan nung Justin at tiningnan ang may day niya. Siya kasama si Bianca na nakayakap sa kanya. Siya at ang mga kaibigan ni Bianca at yung pangatlo naman, yung nasa bar sila. Parang kumirot ang puso ko. Pinindot ko ang pangalan ulit ni Bianca at pinindot ang may day nito. Nakita ko yung caption ng picture nila ni Justin. My man who always made my night and day. Para akong sinaksak ng paulit-ulit. Naramdaman ko ang panunubig ng mata ko at hindi ko matanggap na masaya na siya sa iba. Doon ako nakaramdam ng panghihinayang. Doon ako nakaramdam ng pagsisisi. Kamusta? Tanong ko kay Leticia sa chat. Isa sa best friend ni Bianca. Isang araw, nang makita ko itong online bandang 10:00 ng gabi. Isang oras ang lumipas bago siya nag-chat. Sorry, ngayon lang ako nakapag-chat. Nasa outing kami ni Bianca. Kasi nanalo sa basketball si Justin na friend din namin. Reply nito at parang pinagsisihan ko naman ang mag-chat. Pare, dugtong niya. Kaya nag-reply ako. Why? Reply ko. May bago na siyang pinakilala sa amin. Pinakilala na rin niya sa buong barkada. Kit, may iba na, hindi na ikaw. Sunod-sunod na chat na naging dahilan para hindi ko mapigilan umiyak. Para akong binuhusan ng malamig na tubig habang binabasa iyon ng paulit-ulit. Yung Justin ba? Tanong ko habang nanginginig. Oo, masaya na si Bianca at sana katulad ng pagsuporta niya sa iyo, ganun ka rin.
Ngayon lang siya ulit tumawa ng ganito. Ayaw kong makitang umiiyak na naman siya dahil sinayang mo ang 5 taon ninyong dalawa dahil nakaramdam ka ng saya at comfort sa iba. Mahabang litany niya kaya mas lalo akong naiyak. Kung may pagsisising worth it, mayroon ding pagsisisi na kahit magsisi ka hanggang pagsisihan na lang. Dahil yun tao na gusto mong makuha. Ngayon, masaya na't hawak na ng iba.